Ilagyo mo, ako'y ginumo, mantabi ko, kingge mo, kapilanman, o anak ko. Malumuing sablaw gagawan ko, malumuing kamaning akong puso, o ginuko balukong at yung aking siping ko, mamantabi at maningat hindi ko. Ako, abemo ko, nausta ka, kilagyo mo, ako'y ginumo, mantabi ko, kingge mo, kapilan man, o anak ko. Sablang takot kule ko mo Ginoo, lukuman unta at suka bantayran mo, o Ginoo balukong at suka kinsiping ko, mamantabi at maningat hindi ko. Ako, abemo ko, nausta ka, kilagyo mo, ako'y ginumo, mantabi ko, kingge mo, kapilan man, o anak ko. Siglaw tamo po. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa pagpapalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon, mula sa pamimilit, pananakot, karahasan at terorismo. Mula sa panloloko, pagsisinungaling at pagbaluktot sa katotohanan. Mula sa panunuhol, kasakiman at sabuatan upang makapandaya. Mula sa kawalang muwang sa panilinlang at makitid na pananaw. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon, upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Upang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Upang ang dignidad ng tao ay palagiang igalang. Upang ang kapuspalad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang bahala. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Manalangin tayo. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan,
Ang politika ay iyong kaloob sa amin. Isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pagkikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamo. Ay paming malagod, na makanano mo kayong binayo at pepasiklangan karing banal mong kalam. Sapan mo kaya sanang marapmit mong sikanan loob, karing paintungol ming kasakitan, ading kayong kapatad, di na mo sanang kapanayan, king kasalukuyan dang pamangailangan. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kante mo rin. at bendisyonan ako ning Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. mayari ning kakatang kapag masusyan, inyaw may tanangeni, luguran tayong Diyos sa ating kalupatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakan po salamat, may oras. Gandang araw, marami pong salamat. Thank you.